Hi mga mamshies! Good day! This is Melba and welcome to my YouTube channel. Well, nandito po ako sa ospital ngayon. Sinama ko po ang aking mother. Papacheck up siya. Since hindi naman pwedeng dalawa sa ospital, so inintay ko na siya sa sasakyan. Well, for today's video, kahapon kasi, nagtry po ako ng calamansi water juice. Ngayon, kasi napapanood ko sa YouTube, marami ang nakakapagpapayat daw ang lemon water. So, tinaray ko siya. Since marami din naman pong health benefits ang water and lemon, ang calamansi and lemon para sila rich in vitamin C. Tinaray ko rin siya kasi since nagkaroon ako ng babies ng 2 times, may mga bilbil na din ako, may mga taba-taba sa tiyan. And then, base po sa aking obserbasyon sa aking sarili, syempre alam mo naman yun kung magiging effective sa'yo or hindi. Bali po para sa akin, effective siya kasi, kaya siya sinabing diuretics kasi iihi ka talaga na iihi. So, nakakontrol niya ang blood pressure mo. Kaya, parang ang tendency mo is umihi talaga na umihi. Tapos, inom ka na inom ng tubig after mo uminom ng juice. Kasi, masarap talaga siya after mo uminom ng lemon calamansi juice. Masarap uminom ng tubig kasi syempre pampatanggal ng umay ng maasim-asim sa bibig. Tapos, nag-research din ako sa Google. Nakakatuwa kasi, ang calamansi pala, ang kanyang English is calamundin. Calamundin or Philippine lime. Ang calamundin kasi naririnig ko lang sa nanay, sa lola ko. Ang tawag sa paggagawa kami ng calamansi juice, calamunding. Gumawa ka ng calamunding juice. Yun pala English doon. Tapos naman, ang lemon naman, sinearch ko rin syempre, citrus times lemon, L-I-M-O-N. Yun pala yun. Kaya nagtataka ako kasi wala naman siya totally in English kasi lemon din, L-I-M-O-N lang. Citrus X, ewan ko ang tawag. Citrus X lemon. Tapos, bale, ngayon, isi-show ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aking calamansi and lemon juice. Okay, tingnan nyo and watch nyo. Try nyo rin mga besh kasi healthy talaga siya and maganda talaga siya sa katawan. Syrup ko nalagay niya ng half. Kasi mga 1 cup na yung tubig. Tapos papakuluan natin siya. Yan ang ating sugar syrup. Napakuluan na natin siya. Isala na natin siya sa ating talagyan. Yan o. Ito yung humahalo talaga. Tapos pagin natin yung lemon. Pwedeng pagain, pero pwede na hindi. Bali mga beshies, mga mamshies, according po sa aking na-research sa Google, yung calamansi lemon water, pwede siyang inumin with hot water sa morning. So, instead na coffee, yun na lang inumin nyo. Lalo na sa mga gusto mag-diet at gusto magpapayat talaga. Yun ang inumin nyo instead na kape.
Tapos, pwede siya before meal, inumin. And then, pwede na naman po siya inumin ng cold. Kagaya ng ginawa ko, pinalamig ko siya overnight. Binabad ko siya sa tubig. Pinalamig ko siya overnight sa ref. Ano din, para ding juice. Kaso lang, yun nga lang, all along the way, uhaw na uhaw talaga ako after ko uminom ng calamansi water juice. Pero napapansin ko siya na talagang ihi ako ng ihi. Pagkakainom ko, ihi ako ng ihi. Tapos yung juice na yun, pwede nyo siyang refillan ng water. And kung meron kayo available na honey, pwede nyo rin siyang dagdagan ng honey kung gusto nyo na medyo matamis-tamis. O, diba? Mura siya and affordable, mura. At saka healthy pa. Healthy juice drink. Sa panahon ngayon, kailangan natin ng source ng vitamin C na hindi natin kailangan mag-take ng mga vitamins, yung tablets, capsules. Yun. Mas mura yung mga moms. Sa tingin ko lang, parang mas makakamura. Although, kailangan mong gastusan kasi ang lemon ang bili ko is 55 pesos, 3 peraso. Tapos ang calamansi, 15 pesos. Marami na siya. Marami talaga na. Yun. Pero sa panahon natin, mahal ang calamansi. Natin siyang pigyan ng 3 calamansi sa bottle para mas yung nutrient niya and yung vitamin C present sa lemon is madagdagan ng vitamin C present sa calamansi. So mga mams, kahit naman sabihin natin na may magandang dulot yun, yung calamansi lemon juice, meron din naman siyang disadvantage. Siyempre pag sobra naga ang inom mo. Siyempre madidevelop sa yung acid mo. Magkakaroon ka na acid reflux, mga ganun. So kailangan aware din tayo. Na hindi lahat ng bagay na may mabuting may gagawa is dapat alam din natin na meron siyang pangit na So, alam mo yun, ang buhay talaga ganun. Advantage and disadvantage. Oh, may nalaman ka sa akin, ano? So guys, paalis ako ngayon at daladala ko ang aking lemon water. Yan, para keep hydrated ako all along the way na may pupuntahan ako today. So, tara na guys. Isa tayo. Hey guys, nauhaw ako. Sarap. Sarap siya. Mamshies, nakita nyo na paano gumawa ng mura and yet healthy drink para sa mga bata, para din sa ating mga medyo, mga nagdadalaga. Kaya sana po may natutunan kayo sa video and please consider subscribe and like para po sa mga susunod ko pang videos. Bye bye!